Ano? Nabigla ako. Una ko. Uli kung may katahid na kami. Ipahiling mo nga. Sala si nagluha. Tulo na kami. Maondas na kami. Kaya pala, nakikiga. Patakutor naman talaga. Ang araw ko, makmangkitang kaibahan. Kaya pala malipot ka sa bago. May multo sa estudyo. Speaking of multo, yung baga Tito Ray na pigpoposes. Pag pigpoposes ka baga, Yeah. Siyempre, pag pigpoposes baga, sa mga pelikula, pag pigpoposes na, nakaranos talaga, Yeah, tapos yeah. nabiririk ang advantage ang mga pang. Advantage ang mga pangit. Hindi ka mapuposes. Ang masamang espiritu, mahapot. Naposes naman. Pero kaya grabe na. Garong yung naposes na ni. Yung tama nga na po, makagayon. Yung magagayon. Sa pelikula baga magagayon na maray. Magagayon, tapos naparangit sila. Kaya kita mapuposes. Hindi ka? Kaya makasipag kitang nuno sa punso. Lugi nga kita digdi.